again, Jedi, and welcome back dito sa aking channel. For today's video, i-share ko sa inyo ang aking Tag-Ulan makeup tutorial. And if you wanna know kung ano-anong mga products ang gagamitin ko for this look, please keep on watching. Okay guys, so hindi ko alam hanggang kailan tong mga maulan-ulan na mga panahon na to. Kaya naman naisipan ko mag-share sa inyo ng makeup look na appropriate tuwing maulan. So, pag sinabing maulan, syempre mas gusto natin yung mga lightweight na makeup, hindi sobrang bigat, hindi sobrang daming products sa ating face. So, eto lahat yung mga recommendations ko na mga products. So, gagamitin natin to lahat. May ilan dito optional lang. So, ayan, tignan natin kung paano ko din gagawin to dahil wala ko masyadong idea kung anong look, pero pinag-isipan ko mabuti yung mga products. Especially, ang kailangan nating products for this kind of weather is yung waterproof talaga. So, first, for our base, ayan, nag-moisturize na ako ng face. Tapos, proceed na agad tayo sa foundation or BB cream. Nasa sa inyo yan. Pero ang marirecommend ko is itong Pond's BB and CC cream kasi sobrang lightweight lang nito kapag in-apply sa skin. Pero kung ayaw nyo naman ito, pwedeng concealer lang. So, magsa-spot concealing lang kayo, tsaka more on sa mga eye bags nyo, ganyan. Pero, dahil gusto kong i-cover ang mga imperfections ko sa aking face kahit maulan, ayan, gagamit ako nitong BB and CC cream from Pond's. So, wag din masyadong makapal para makahinga yung inyong balat dahil hindi naman porket maulan, eh hindi na rin mainit. So, ganyan lang. Apply lang tayo ng konti. Para lang may kapitan din yung ibang products na gagamitin natin. Next naman guys, dahil nga sobrang lightweight lang or hindi masyadong full coverage yung ginamit nating base, kailangan nating mag-spot concealing. Doon nyo na lang bawiin sa concealer guys. Tapos ang gagamitin ko for this look is itong Age Rewind from Maybelline. So ang shade ko dito is medium. Yun yung nakita kong perfect lang para mag-blend sa aking skin tone. So, ganyan lang. Mag-spot concealing lang tayo. Tapos, lagyan nyo na rin yung under eyes nyo. Kasi para ito talaga sa dark under eyes, itong Age Rewind. Next naman guys, is hindi ko muna isa-set yung aking face dahil mag-a-apply tayo ng cream blush. And ang gagamitin ko is itong from Luna Organics. Ito yung Mousse blush nila. Nilipat ko lang sa packaging, or nilipat ko lang ng packaging guys dahil nahihirapan ako dun sa kanyang OG na lalagyan. So, maglalagay muna ako nito sa aking cheeks. Ang shade na gagamitin ko is yung Sunday. So, ganyan lang. Very blendable naman tong product na to. So, kahit na naglagay na tayo ng liquid product before siya, is for sure mabe-blend ko pa rin siya. Next naman guys is mag-set tayo ng face. So this time ang gagamitin ko is itong Glow Dust from SkinPotions. For my brows, ang gagamitin ko is itong Lifebrow kit from Sunnies face. And nagustuhan ko to guys kasi talagang nagsistay in place yung mga buhok ng aking kilay kapag gamit ko to. Especially itong kanilang grooming gel. And ang shade na gagamitin ko is warm brown. So, ito na guys ang aking kilay. Ayan. So, magpo-proceed na tayo ngayon sa eyeshadow. Since maulan, ayoko gumamit masyado ng sobrang daming powdered product. So, ang gagamitin ko is itong from BLK Cosmetics. Ito yung kaniyang Intense Color Liquid Eyeshadow. And ang shade na meron ako is yung I Love You. Ayan. So, isuswatch ko to sa inyo guys para makita nyo. Ayan. Metallic peach. Ito siya. Ayan. So, ilalagay ko lang to guys sa aking eyelids. Tapos, i-blend ko lang using my fingers para lang may kulay yung inyong eyelids, diba? So, perfect din tong product na to guys for those na mga nagmamadali. Ayan, hindi nyo na kailangang mag-blend ng bonggang-bonggang tagal kasi blendable naman itong product na to from BLK Cosmetics and isa siya sa mga favorite ko na go-to makeup. Okay, so ayan na siya guys. As you can see, ang ganda-ganda niya. And pwede nyo i-intensify itong eyeshadow na to kasi sobrang yun nga, blendable siya at the same time buildable din. So, hindi ako maglalagay ngayon guys ng eyeliner kasi ina-avoid ko talaga mag-eyeliner pag maulan-ulan dahil feeling ko magsasmudge siya.
kahit na waterproof siya or smudge-proof na eyeliner siya. So, skip muna natin yun. Pero depende sa inyo guys kung gusto nyo ha, and kung carry nyo. But for me, yun, so skip ko muna siya. So, ngayon naman, mag-proceed na tayo sa pagmamaskara. So, make sure lang guys na waterproof yung gagamitin yung mascara. So, this time, ang gagamitin ko is itong Lash Paradise from Loreal. Ayan. Tapos, magka-curl lang ako ng lashes ng bonggang-bongga. Para kahit mahangin or mabasa siya, hindi siya babagsak, 'di ba? So, again, same routine lang. Tagalan nyo lang yung pag-curl ng lashes nyo para mag-last din siya the whole day. So, after that, actually, itong step na to is totally optional, guys. Kung gusto nyo lang mag-highlighter, ayan, pwede kayong maglagay. And ang marirecommend ko na hindi powdered or hindi yung mga baked highlighters yung magagamit nyo is itong from Careline. Ito yung Strobe stick. So, medyo creamy to guys. Perfect siya kung, yun nga, ayaw nyo yung mga powder products or powdered products. So, ganyan nyo lang ng konti. Konting-konti na para hindi naman kayo mukhang naglalakad na shining, shimmering, splendid. Yan. Sa mga high points lang ng face. Dito. Again, kung gusto nyo lang naman to guys, okay? And lastly, ayan, punta na tayo sa lip product. Ang marirecommend ko guys, pag ganitong maulan, especially kung halimbawa, nagko-commute kayo, gamit muna kayo ng tint. Ayan, so ang marirecommend ko is itong from the Faceshop. Itong Coca-Cola edition or collaboration nila na lip tint. Kasi matagal matanggal to sa lips and well, yun nga, very long lasting siya. So, pagdating na lang ng office, doon na lang kayo mag-lipstick. Kasi pag nag-commute kayo tapos, yun nga, may lipstick, may tendency na tamaan nyo siya. So, mabura, ganyan. Pag nagsasara ng payong, ganyan. So, mag-tint muna kayo, yung gradient lang, and yung magmamatify agad or mag-sustain agad sa lips nyo. Tsaka yung mga tint, sa totoo lang, sobrang lightweight lang ng mga ganitong klase ng makeup versus do sa mga liquid lipstick, sa mga matte lipsticks or creamy na mga lipstick. So, better na tint na lang muna yung gamitin nyo para fresh looking lang kayo kahit nagko-commute o whatever. Another tip pa guys is pwede nyo tulungan ng fingers nyo yung pagbe-blend nung tint para mag-stay in place talaga siya. Tsaka for me, yung mga bine-blend na tints or yung mga gradient na effect sa lips, yun pa yung mas tumatagal for me kesa yung mga in-apply ko lang using the applicator tas hinayaan ko lang matuyo. So, yun, isang tip lang din yun para mag-last ang inyong lip tint. So, I have here a makeup setting spray. Again, this is optional, guys. Well, kapag naman maulan talaga, better na less products yung nasa face para hindi talaga mabigat. Pero, if you want to set your face or kung gusto nyo talagang intact yung makeup nyo hanggang makarating kayo sa pupuntahan nyo, yes, you can use this Hello Gorgeous makeup setting spray. So, shake nyo lang, guys. Tapos, spray nyo lang sa face nyo, tapos hayaan nyo lang mag-set. So, ayun na nga guys. So, this is the final look na nagawa natin. Ayan. So, to summarize everything, lahat ng mga tips na binanggit ko kanina, ayan, so, first, i-avoid nyo yung mga powder products and gamit kayo ng mga cream base, yung mga liquid products like yung mga tints or cream para mas long-lasting talaga, tsaka mas kapit sa inyong skin. Tapos, gamit rin kayo ng mga waterproof na makeup, especially sa bandang eyes nyo, like mascara and eyeliner, kung gusto nyo mag-eyeliner. Tapos, pangkilay, make sure din na smudge-proof yung pangkilay na gagamitin nyo or waterproof din siya para if ever man na matuluan kayo ng ulan, 'di ba? Pag ginanyan nyo, hindi siya agad-agad matatanggal or hindi siya kakalat sa inyong face. And so that's it guys. Sana may natutunan kayo sa ating tutorial for today and sana nagka-idea rin kayo kung paano gawin ang makeup pag sakaling yan may ulan para mas lightweight and hindi masyadong malagkit sa pakiramdam. So yun lang. Thank you sa inyong panonood. Don't forget to subscribe dito sa aking channel and you can follow me on my social media accounts. Ililink ko lahat sa description box. Pati yung mga ginamit kong products, ililista ko rin yan for you guys. So, yun lang. Thank you and I'll see you on my next one. Bye!